Oo, welcome back to DIY Loft TV guys, no? So, di muna sa ating loft, yung stock loft, sloper po natin ginagawa, no? So, pinakawalan ko po yung mga breeder, ano? Maulan po dito sa amin ngayon, sa mga pong panahon, ano? Po yung mga breeder natin guys, no? Nagsiliparan pa. So, dito tayo sa stock loft natin, yan. Ongoing po yung ginagawa nating pag-aayos dito sa ating DIY stock loft po. Stock bird po natin, dito natin yung kukulong. Dito ang lalaki, dito yung babae po. So, yan po. So, DIY na DIY guys, no? Sako na naman, no? Sako po yung pinagdidingding natin dito guys, no? So, kahit po may sakit po ako, inipili ko pong gawin to kasi masyado ng crowded po yung loob natin. Kulang na po yung lalagyan ng mga kalapati natin guys. Yan o. So yun po yung mga breeder natin, no? Nagsiliparan guys. Yan po sila lahat. Yan o. Yung isa. So samahan nyo po ako guys na mag-ayos nito. Tara.
So guys, yan pa lang po natapos natin guys. So dadagdagan pa po natin dito ng sako. Ano? Yan. Nalagyan na rin natin yung sa gitna para hindi sila magkita guys. Yan o. So sorry po sa aking boses kasi sinisipon po ako guys. Kalapatids ko dyan no. So DIY na DIY talaga. Ano? So lalagyan pa po natin dito ng sako. Yan. Tapos hanggang dito. Dito mga dyan. Para hindi po puwasok yung hangin guys. Yan o. So yan po yan o. Lahat. Yan po. Yan guys. So ito lang po ang ating update ngayong day 2 ng paggawa ng ating loft stock board. Lagyan ng mga stock board natin guys. Yan. Sobrang laki. Puro kawayan guys. So dito muna tayo guys. Yung ating weather. Meron po nasa baba. Tutuka. Wala po yung iba dito no. Nasaan kaya yung iba guys? So wala po sila dito lahat oh. Yun po sila lahat oh. Tutuka doon. So ang stock board natin. Dito din yung mga stock board natin na pang breed oh. Diyan sila guys. Dito lahat. Oh. Hindi pa po tayo nakapag iwalay kasi wala po tayong paglalagyan ng mga number natin no. Yan o. Dito pa sila yung mga number natin guys. Saan yung isa kaya? Wala yun o. Bumalik na siya sa taas. Kala ko nasa baba pa. So hanggang dito na lang po ating video. Please like, comment, and subscribe. Share nyo palagi ating video kasi para maabot na natin yung 1K subscriber guys. Kasi para makapag-gift bird na tayo, tas raffle na rin. Okay, so mga kalapatids, stay tuned. Peace.